Uy, may mari. Takad kayo mari sa tiyawagan. Ano ba yung mari? Ha? Ay, yun. Ha ha! Hero pa mi! Itaw na si makatawag kayo mo. Military. Ah! Ani, Papangalayo ni Metalin. Papangalayo ko Metalin. Dahil may talent ka, pangalay ko mari. ani, Kung wala kang talent, wala kang bags. Dahil may bags ka, may talent ka. Halika dito. Allah. Pamikilan ka mo, bating loy, tsaka Malaw kita maksaing. aying law na sa Maksing pun kang talent. do, kulang ba to? Kapulang man yung ano pataas pa eh. Ego.
Ah, yaring tawa.